Hey guys, what's up? Yes, so today's vlog, we're going to Bolinao, Pangasinan. Yes, right? Yes, pupunta kami doon. Tama kasi English, kasama kong aking mga pinsan kasi nagsiuwian sila. Siyempre kasama yung mga cousins ko and everything. So, it's December 29, 2018 and yes, we're going there. Yes. So, yeah. See you guys. Update you later. Ay, wala pala si Erica. May Tamayo. Busy. So, ako lang. And them. Yes. Hey guys. We're here already. What? Say hi, Buning. Hey, Mac. Wala tayo energy. Naantok at tulog. See you later. Good morning. What's that? Guys, dito tayo sa Bolinao. And yes, energy. Yes, come on there. So ngayon, pang-ilan ko na ba to? Pang-apat ko ata dito sa Bolinao eh. Pang-apat na beses ko pang-saan. Ang pangit. Baka may team. Ewan ko sa'yo! Ay, si Kuya Jones. Naghahawak si Kailin Lopez! Ay, blooming siya dito. Hi, Ate Miel. Say hi. Hi, Buning. And magbablog ako. Pero super short lang siguro. And yes, I love this. Papalitan ko pa yung DP ko ulit. So yeah, guys. So I will update you later. And it's good morning. So yeah guys, we're here. What? Ay, pang thumbnail. Yes. So, natok na ako. I'm with Kaylin. Kasi simulang maligo ang itim ko na. Sobrang maligo ako. Di sobrang itim ko na. Embrace ang iyong skin for you to be happy. Yes, right? Left. Hey guys! So yeah, hindi maaraw. My cousins! Yes! Hello! Hindi po. Sabado-linggo. Hindi ma'am, Sabado-linggo lang po kami nagtitinda. Sabado-linggo? Opo. Ano ba ngayon? Sabado. Yeah. We are swimming. I'm with Bunining. Sobrang lamig. Actually, umuulan. Hindi na ata umaambon. Umaambon kanina. Oh my God. Hi, mag-hi ka Ate Miel sa vlog ko. Hi! Oh my God. Kiss mo ako. Kasama mo. I'm vlogging. O, sige, tara. Nakikita mo ba? Kasi ako hindi ko nakikita. Oh my God. It's so big! Hi everyone! Hi guys! Hi guys! Today, andito po tayo sa Bolinao. Kasama ko po sa Pangasinan. Kasama ko po si Miel Ate Monica. Yeah. Mga ka-hype ko. So yeah, hindi ko alam kung paano ako mag-vlog. Kwenta yung binili kong ano. Ito, walang kwenta. Hindi mo sa walang kwenta, hindi kasi sila compatible, that's why. So hindi ko alam kung mag-vlog ako dun sa malalim, baka mahulog yung phone ko or whatever. Go! Ano ba to? Oo. Sirang-sira na ako sa vlog. Sirang-sira na ako sa vlog. Patay ako!
So, ayun lang. Ako lang po yung nag-enjoy. Oo, Victorial. Sa pictorial na ito at salamat po sa don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. Yes, kunyari may prenup. Hi! Nalakad kami sa bato-bato. Ay, siya bato. Or na may bato pala. Si Kuya Joms doon. Kala namin makakarating kami doon sa bato. Pero feeling ko hindi kasi malalim yata. Ang gawin namin, yes, kami, picture. Kasi, Ay, alin na kayo! ano naman masasabi mo sa vlog ko? Nakamarap ka dito. Sige na. Wala akong masasabi sa vlog mo. Ang masasabi mo lang, Wala. wala. Hindi ka supportive sa akin. I support you. At hindi na kami nakapunta doon kasi malalim. I think it's high tide na. Di ba, Bes? Opo. Naiinis ako dahil natanggal yung hikaw ko. Hindi ko alam kung saan inanod. So, paano ba yan? Kasi nagpubutas ako sa ilong dito. Tapos nung, yun nga, kinukuhanan ako ng video ni Kakay. Biglang, hindi ko na napansin. Natanggal! Ano ba yan? So, hindi ko alam paano ibabalik, kung ano ibabalik, kung ano. Nagwa-vlog ako, wait lang. Hindi ko alam paano ibabalik yung hikaw ko sa ilong. Kasi, parang, may 1 week na ba yun? Oo, kaka 1 week niya lang ngayon. So, hindi ko alam kung matatakpan ba siya, or mag-heal, or wala na, ganun. Hindi ko din alam paano ko hanap ng hikaw for dito. No? But it's okay. Ano ba yan, Gray? Epic ulit! Umikot siya. Literal na umikot talaga. 1, 2, 3, go! Ikot ka na! Iikot nga! Iikot tayong lahat. Sasama kayo sa akin. Ulit. Oh. Wala na. Mo ngayon kay Lynn. Gumulong-gulong na lang. Sige nga, sample nga ng gulong. Oh my God, grabe kay. Oh my God, grabe kay. Sir! Bali. Oh, ikaw nagsabi niya na. Taga Manila ka? Taga Manila ka? Tondo. Tondo? Yes, Paano I'm magsalita ang mga taga Tondo? Slums of Tondo and I see the beauty in it. Aliwa. Walay king. Walay. Catriona Magnayan Gray! Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ano yan? Labawa. Okay, yung lava walk. Rodrigo. Thanks so much! Tayo ng lip sync. Lip sync. Thanks so much for watching, guys! Lip sync. Ano to man? Hi, sa mga kabuling aligo. Thanks so much for watching! 1, 2, 3. King! 2, 3, go. Oh my God! 1, 2, 3, go. Thanks so much for watching, guys! Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Bye! Ang sarap!